Yung negosyo ko ngayon inawas kayong black chili nachos ay. O bab, sige na, umpisan mo na yawat. Ay damburge, ut gagagad ka, bisa kang tampaling ko kaya karang ginto ko nga rin eh. Ka naman bab. Kaya rin tayong lagaring bakal ay ni packet kaya kayo. Fresh na fresh yaw oh. Tsaka 50 ini nung salon may tindahan. Pero kana ako ay ni din ng sibuyas bantang mas manyaman niya. Maluwat mo ng negosyo yan bab. Ali actually napun kaya pa impasan niya niya pinanawas na ka bakantang i-vlog me bugok. Ba't masyado kaya tang sa negosyo bab? Nanong ka na mo yan bab? Ala kamatis mo ito, ang pondita kagang malamangga. Ang pumetong ebumburo niya bab. Ay damo nang anakang ebumburo. Ay ning kanata mo, taktakan tayo dito ka dinurog at chicharon. Ay wow, chicharon niya bab. O balo ko nang tutuki mong kanakayan bab. Kalamunding ali. Malililu ka yata? Whining ka nata mo, powder rice palabok sauce. Baba, patin pala ang powder rice palabok sauce na. Bobo lang mo ikat na yung anak ko. Whining dinantanan dito ka chocolate ay. Yun palang makayang ingredients na bab. Wala ko ay netin paping powder rice gulaman ay nitaktaktan niya ay. Bah, kumpleto sarkado siya pala yung nachos mo bab. Manyaman yung ulaman kanya niyan ay. Manakal na ang nasika niyan bab. Pangkay, lagyan mo na muking plastic ka yan. Malyari yung kanan. Bulang, pagpapakya mo ini. O ini kusog-kusugan kayo mo pin. Bantang talagang miyalo eh. At mga ugse naman bab. Sayang niya kanya ng 50 pesos na bayaran ko kaya ka. O ini, papulutan ko naman. At saka aliya 50 ini. Yung mismong cheese car. 50 na eh. Tapos buri mo bayaran may pang 50 ka na ako. 55 ya kanya ni tubo ko mo 5 pesos. Ay dana bab, karal mo lege ang kay 5 pesos ka mo tubo. Ang pukoswelo di bobo ko na mo ka ng customer ko ito. Ay ni di nang kepaping kabaragbagat oh. Nang kabaragbag niya itong yung gamal bab, dagdagan may ay. Uy damo, malyari na ito. Ay ni tindan tayo paping mani oh. Ang pondita kalumot. Ay ni karambisa pong sali, munta kayong puke ni. Bakang tangatakman ni. Tsaka yung kakik gagawang makaniti. At tsaka kayo po sa bantang atakman niya po ini. Dana bab, ulit-ulit. Dana, minulit ko ba? Wa bab, mayang ka mag-promote. Ala yung previous yan. Ay dana, ay ni dinanda ang kutsara. Kutsara mo, kutsara ng mamo, kutsara ng tatang mo, kutsara ng wali mo. O yan no, karakalda. Dana bab, makananyang kakanan ni. Walang ka na, nyapin dininanda ang kutsara eh. Saka bayaran mo na yan, mura yan, 55 yan mo naman. Ay, marakala salamat bab. Alang libre sa buba pa yan ay. Amo, 5 niya mo peso tubo ko ken. Kaya manyad ka pa sa bo. Mautak ka na. Mga ano ka pala may kalbo ba? Ayan, kakanegosyo. Ang kay sinulod ko pamping kapolo. Pwede nang ko pantuldok kamuan. Mga tabab. Sige, marakala salamat. Mo, basta ika burgi. Akong bala kaya ka. Mida nakasakit ng kanan ba? Makasalaba ng kutsara. Di niya palang kasabyan ni Bapa. Basta sexy libre. Ayan, munta na kayo kaya ni Bap. Wani po ilan lanay. Yan, sa kapit may kanang. Tagaya po keting setyo kapito. Aldoldo po, laulog na kang eskwela, dadala niya po babon nito niya, inimbensyon ke po yan para kaya. Magdala kayo, loko, lupa maglasak echo ko eh. Ay, tama. May nga lasak yapin to.